ng mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa mga ego. Yak ano kapag bumanat sa mic. Katumbas ko'y ilang tumbok sa aking dila na hindi na nagbabago ng tumbok. Hinasa ng panahon. Bulik ni ina niya, Georgette. Kain ka ko yung itsura mo. Mapa-eskulahan ka nin ko niyan, baka vampira. Ano pa ditong letter na to, nahari sa eskulahan ninyo. May kadama kabali sa graduation nitong taon, buli ni ina. Mapupugtuan ako ni ugat sa imo, Georgette, talaga. Bagsak ako sa dong subject, ma. Painanong may ka mabagsak, yung mga assignment mo kunin to. Kung gusto may paraan, kung dili di mi buli ni ina niya. Kaysa magpilit, life is short. Pag binato ka ng bato, barabadon mo ning tabak. Kaysa man sa tinapay, sabi mo magparsayang ng pagkaon. Kung ano ang puno, may maaraman ang bunga. Pag may mag-gender reveal, buli ni ina niya. Gender reveal na ano? Kaysa man sa huhulaan yung gender sa itom ng kilikili, buda sa ati ng liog. Ito naman na usunin to. Hanto pa, buli ni ina mo. Dito ka siguro nagbagsak. Aanhin ang damo kung binuno na ang karbaw. Ga, sab-sab bagama. Buli ni ina mo. Sab-sab na ano, ha? Ikaw piga paadar kaning turtur, ha? Buli ni ina mo ka. Puro ka kapatalan. Sige, magpinatal ka sana. Kapag ako natigbak, kahihilak mo to.